Hello guys! So meron tayong bagong item for review ngayon, yung DCK na impact wrench. So ito, naging aware lang ako sa brand na ito dahil napadaan ako sa mga nagre-review ng impact wrench sa YouTube. Biglang sumulpot to sa mga ni-recommend ni YouTube. Although nung chinek ko siya is more on Indonesian or Malaysian yung language. Positive naman yung reviews nila doon. Tapos mukhang positive din naman yung naging review ng mga iba regarding sa product ni DCK. So yun guys, buksan na natin yung ating box. So nabuksan ko naman na ito before, so bubuksan ko lang siya ulit for ating presentation. So usual is warranty card. Then meron siyang bag. Ayan. Then yung strap nung bag. Then, dalawang baterya. Kagandahan nito is 4.0 na yung inclusion na battery, dalawang 4.0. Hindi gaya ng iba na usually is 1.5 ampere hours or 2.0. So ito is 4.0. So mas matagal yung paggamit ng battery. Then yung charger, kasama niya is 22mm na short socket lang siya. Then yung retainer pin tsaka yung goma niya. I-check nyo rin yung Dongcheng na brand. Halos similar yung design nun ito. So pero ito is mas mura kumpara kay Dongcheng na brand kasi si Dongcheng is medyo established na rin sa market kumpara dito sa DCK which is medyo bago-bago pa. So ngayon meron siyang 4.0 na ampere sa battery. Then meron siyang pang-check nung status nung battery charge. So pag diniin mo to, so 4 pa siya, okay. Then pag tatanggalin is yan lang. So meron siya ritong mode which is yung low, high, tsaka yung jog. So set natin sa low. Ayan, naka low. Then set natin ng high. Yan, so naka-high na siya. Then set natin sa jog. So yung jog pala is gumagana lang pag reverse yung ikot, yung paluwag yung mga tornilyo. So yan, set na natin ng jog. Yan. So ito, at anong diin mo, pag isang diin lang, isang ikot. Yan. So bibitawan, then bitaw ulit. Then, meron siyang work light. So, auto-off siya. Hindi siya yung tipong kung kailan ka pipindot lang, ayan, namatay na nga siya. Hindi siya sabay sa gatilyo na kada pindot mo, gagana lang yung ilaw. So, may delay siya na off. So, delay siya. Then, forward reverse. Kaganda nito is aluminum yung housing. Then, 1/2 yung kanyang driver. Ayan. So, brushless na rin to. Yung kayang torque is 210 sa low, then 298 sa high. So yung capacity ng bolt niya is 12 to 16 mm. Then sa no load speed niya is 1800 sa low, then sa step high is 2000 sa RPM. Ayan. I-try na natin. Sa alam natin pwede natin siyang magagamit ng maayos. So titry natin siya sa lug nuts nung isang van. Sa mga van usually is mas mahigpit yung kanilang torque requirement sa lug nuts kumpara sa mga kotse. Requirement ni lug nuts nung sasakyan is 21 mm. Gumamit tayo ng ibang socket. So ito kasi is 22 mm yung stock niya. So gamit tayo ng ito, Inco na deep socket. Ito na guys, so ito-testing nating kalasin to gamit tong ating torque wrench. So kunin muna natin yung ating jack for safety at iangat natin yung gulong.
So kung to, naka-smart na loosen. Ayan. So ayun, nakalas na natin yung ating gulong. So ibabalik natin siya. So higpitan natin ngayon is set ko lang siya ng low. Ayan. So hindi natin siya higpitan todo gamit yung ating torque wrench. Bali, hiset lang natin siya sa saktong paghigpit ng lagnat para hindi masira yung ating stud. So ayun na nga guys, dyan nagtatapos yung ating quick review and actual use ng ating DCK na impact wrench. So hopefully is makatulong ako sa mga choices nyo sa pagpili ng bagong impact wrench for ating mga DIY use. So, don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli!